Hello guys, good afternoon. So, wait lang ha. So actually, kanina umalis ako and ayun, nakakuha tayo ng ating today's YouTube payday. So, naggrocery ako ng aming pagkain. Actually, mga ano lang to, mga sabon, mga yung kakailanganin lang namin yung aking binili kasi meron pa naman kaming ulam. So, eto lahat yung nabili ko. Kanina kasi maaga akong umalis. Kasi ako kasi hindi ko makuha yung aking sahod kasi nga na-expire na yung aking ID. Kasi yung ID ko is actually ginagamit ko anong tawag doon? NBI lang. Kasi yung ID ko from Comelec nawala. Kasi yun yung ginagamit ko dati pa nagka-claim ako ng sahod ko. But then, hindi ko alam na wala siya. Baka naiwan ko siya sa Western Union. Hindi ko sure. Pero ayun, nawala siya. Kaya, ginagamit ko NBI. NBI na lang. And, plano kong kumuha nga ng bagong Kasi, meron akong dati ID. Hindi pa hindi pa married. So, apelyido pa sa pagkadalaga. Pero, mas better yung Pero next time, pag kukuha na talaga ako ng ID. So, medyo nahirapan ako kanina. Buti may record na ako dun sa isang kinukuhanan ko. Kaya pumayag siya na wala akong ID. Kasi March 22 kasi nag-expire. So, lockdown na yun, diba? So, hindi na ako makakuha ng mga sarado na yung NBI, yung police clearance. So, ayan. So, salamat at talagang nakuha ko siya. But anyway, konti lang naman yung sinahod ko. Pero, wala din akong binili na iba, yung pagkain lang talaga. Yun lang yung kailangan namin. So, eto na yung ating grocery. Wait lang. Ayan, medyo pangit yung lighting, pero dyan na lang kasi parang dyan yung medyo, meron pang kalat to sa ibabaw. Kasi mga gamit namin yun sa longganisa. So, anyway, wait lang ha. Wait lang. Ang hirap kasi nasira yung aking tripod kaya wala akong ibang magamit. So, unahin natin itong mga hindi pagkain. So, meron ako ditong clear. Actually, meron pa kaming shampoo dyan. Pero, sa mga nagre-request na si Papa daw, ang mag-haul, shoutout pala kay, sis Angela, ng Angela's Happiness. I don't know kung Angela's Happiness pa ba yung pangalan ng nakalimutan. Nakalimutan ko, Angela's Happiness pa ba? Basta yun, kay sis Angela, siya yung isa sa mga YouTube friend ko na dati pa nung sa lumang bahay ko pa. And nawala siya, I think, mga 1 year. So, pero ngayon nagbabalik siya. Please subscribe nyo kanyang channel. Dati pa naman talagang pinopromote ko na yung channel niya. And, ayun, mag-subscribe kayo sa kanya. Kasi mga DIYs din yung mga binavlog niya. And, meron pang isa. Diyos ko, nakalimutan yung pangalan. YouTuber din. My God. Pag nagpapa-shoutout kayo, nagiging amisya ako. Kaya next time, isusulat ko talaga sa papel. Hagrid! Sunabi. So, ayun. So, hello sa'yo. And, ang daming ganap sa buhay mo. Pero, ayan, mag-pray ka lang talaga. And, ayun. But anyway, ayun. So, eto, meron kaming clear kasi meron pa kaming shampoo. But, gusto kong mag-ready na ng shampoo para meron kaming magamit just in case na maubos. So, malaking clear. Anti-dandruff, complete soft care. Ayan. Bumili din ako ng cotton buds. Actually, yung cotton buds, ang gumagamit dito, ako lang kasi Papa. Kasi si Hagrid, hindi ko siya ginagamitan ng ganito. Ang ginagamit ko sa kanya, yung pang kutsara ng tenga, yun yung ginagamit ko. Kasi dati, yung cotton buds yung ginagamit ko kay Hagrid na yung nabingi si Hagrid sa Kasi napupush yung diba, yung ang dumi sa kanyang ear. Kaya talagang ngayon, ginagamitan ko na yung malinis lagi yung ni Hagrid. So, pero kami, ang hirap. Pag walang cotton buds, so, si Hagrid lang muna yung talagang hindi namin pinapa-cotton buds. Ito yung Lewis and Pearl. Na-miss ko to. Ito yung pinaka-favorite ko. Lewis and Pearl na parang ang fade. Wait lang. Ang fade. Na cologne. Ang ito, parang mamahalin yung niya. Tapos, Myra
na naghanap ako ng malaki, maliit lang yung meron. So, sa Gaisano kasi ako nag-grocery. Yun. Pero yung plain lang na Myra, yung pinaka-plain nila. I think yung price is 65, 69. Basta nasa mga ganon. And, di ba last time, parang wings ata yung binili ko na sabon. Hindi ko siya gusto kasi parang kasi usually 3 times nagbabanlaw sa mga damit, sa mga pangbahay, ganyan, mga shorts, 3 times yon. But then, mabaho pa rin siya, lalo na pag hindi siya naiinitan. Mabaho siya. Bumalik ako sa Surf. So, etong Surf, eto talaga maganda siya. Mabango. Ano to? Magkano ba to? 250, hindi to 250 grams. Magkano ba? Ano ba to? 1.1 grams. 10 kilo. Sobra. Bumili din ako ng Pride. Ayan, 2 bar. Ito din. Zim lang yung nakita ko. So, ito yung kinuha ko na malaki. This is 29 pesos ata. Syempre yung ating Fujisan. Ayan, 50 pesos. Naghanap din ako ng malaki nito. Wala din. Hindi masyadong complete. Pants na White Beauty. So, ayan. Hindi na ako gumagamit ngayon ng mga yung ginagamit ko dati. Hindi na. Parang napapagod ako. Wala talaga akong time Tapos, ito, babili ako ng set ng pasta, noodles, at saka sauce. Kasi, naghanap pa. Isa sa favorite ka lang nilang dalawa ng mag-ama ko. So, bumili na rin ako. Kasi merong kaming extra na ground pork dyan. Kaya, plano kong magluto. Ito naman, original tomato sauce. Para din to sa, meron kaming ano dyan tawag dito, mga patatas, carrots. So, plano kong mag-afritada. Ganyan. Tapos, ito, meron kaming piatos, 3. Mga pagkain lang to. Usually, mga pagkain. Bumili din ako ng 2 malalaking Clover chips. Ito, mas maraming pagkain dito talaga. Kasi may mga ano pa kami, ulam pa kami. Init, guys. Napalo ko pa ito bang sa electric fan at be? Hagrid. Malinaw sa aba. 2 jelly Ace para kay Hagrid. Ako ng 3 box ng Fita. Ayan, favorite din namin to. Pagkapo ng kape. Snack. 3 ganito. Bumili din ako ng soft and white na tissue para sa pag gumagawa. Meron kaming, gumagawa kami ng, longganisa tsaka lumpia or mga sauce, ganyan. Kailangan ko ng para hygienic lang. Kailangan ko ng tissue. So, kinuha na ni Hagrid. Kinuha na niya. Ito, mga pangkain-kain lang niya to. 2 ganito na chocolate na egg. Akong corn bits. Tigda 2. Ayan, tigda 2 siya. Yung iba dito, ha. Maingay yung electric fan, kaya pasensyahan nyo na. Eto, bumili ulit ako ng eto. Kasi yung last time, melon yung aking pinabili kay Papa. So, pero hindi ko pa nagalaw. Pero eto, itatry ko din tong Ubilicious na makapuno kondensada. Bumili din ako ng, meron pa kami mga dilata dyan. Pero, ito ay mga pang-emerhensiya. Ayan, meron kaming Argentina na, medyo malaki na meatloaf. Tapos, bumili ako nito, Clara Olay na mango jam. Actually, gusto ko yung mga mango jam, lalo na kung mga matatabang na mga bread. Masarap yung jam. So, itatry natin. Kasi sila Papa, parang never pa sila nakatry nito. Pero ito, masarap. Bumili na rin ako ng cheese at saka para din ito sa anong tawag dito, popcorn. Ito, gloves kasi pag nag-ano kami ng sili, pag gumagawa ako ng garlic chili sauce, sobrang kahit naghugas na ako, talagang dito parang ang hapde, naaano pa rin yung sili. So, kailangan ko ng gloves. So, bumili ako. This is 49 pesos. 100 disposable gloves na siya. And ito, cream top at saka Nescafe Classic. Ito, bread. Bumili din ako ng mga bread na matatabang kasi nga meron akong jelly, diba? And then, 2
walang bread na whole wheat bread. So sabi ko, eto na lang na white bread, pero ito toast ko ito. So ayan. Tapos ito, bumili ako ng Dairy Cream Classic. Ito yung ipangano ko dito. So ayan. Diba naman to ikuan pa? Okay. Tapos pala bumili din ako ng trash bag na medium. So ayan, yan lang naman yung nabili ko. At saka ito yung mga nabili natin. So ayan, actually ngayon wala kaming delivery, hindi din kami gumawa ng longganisa, bukas pa. Pero ang ginawa namin ngayon is lumpia. So bukas pa lahat yung ano namin. And kasi nag-relax si Papa kasi kailangan nang maglaba, wala na kaming magsuot at kailangan ko nang umalis kasi nga kukunin ko yung sahod ko, diba? So ayun. And pupunta din ako kanina kay Mama, nagdala lang ako ng konting grocery, pero konting-konti lang yun, kulang pa nga yun kina Mama, pero sana ayun, pero eto na lahat yung ating grocery. Ito gawas pa tayo si oras pa ay na kasi na-miss ni Papa magstay sa labas kasi sa sobrang busy namin, parang bihira na lang kami nakalabas dun sa ano, kasi diba every hapon nasa labas talaga kami. So na-miss ni Papa yung ano kasi sobrang busy talaga. So ayun,